Park feature. Today, we're going to Laguna. Where exactly in Laguna? Join me to find out in this episode of Rides with Pi. Alright, it's beginning to rain, guys. We're here at Calamba, SM City, Calamba. Unfortunately, meron tayong kagulong. The bad news is siya'y nasamp lang, pero ang good news naman ay mukha namang okay si kuya. Ayan. Talayos lang, tol! Okay. Welcome back, mga kapitsa. So yes, I know that our intro, we said na tayo papunta sa Laguna, pero we decided to take a little side trip to Batangas because I want to show you something. By the way, our heart goes out to all the affected people ng recent na pagputok ng Butong Taal. Dito na nga natin na pagdesisyonan na lumapit sa Lawan ng Taal para makita ang itsura ng bulkan noong araw ng ating ride, July 3, 2021. So we're back, mga kapitsa, at tayo ay nasa gilid ng Lawan ng Taal. And as you can see, that column of ash is coming from Taal Volcano. Dahil nga sa pagputok ng bulkan Taal, ay minabuti natin nakamustahin ang ating mga kababayan na nakatira sa gilid ng lawa ng Taal. Dito natin nakilala si Tatay Ramon, isang mangisda. Tatanungin po natin si Tatay Ramon kung paano po siya naapektuhan ng pagputok ng bulkang Taal. Ay, di ni sa amin, hindi man masyadong naapektuhan sa ngayon. Kaya lang yung usok masakit sa ilong, sa mata. Ayos naman ang kabuhayan. Yun. Magandang balita po yan. So, God bless po at salamat po. Kapag nakakakita ako ng mga kagaya ni Tatay Ramon, ay nakaka-proud maging Pilipino. Dahil si Tatay Ramon ay isang typical na Pilipino na kahit may matindi ng problema na kinaharap, ay nakakangiti pa rin at positibo pa rin ang pananaw sa buhay. Kapitsa, inahanap natin yung pinakapatapat bridge daw of the south, yung Taal Lake Circumferential Road. Mga kapitsa, ako'y nadisgrasya dito sa tulay na to, madulas. At salamat na lang kay Kuya Christian kanila na tumulong sa akin nung ako'y nadisgrasya, nung ako'y nasemplang dito. Thank you. Salamat. Kahit pa tayo ay nasemplang na, ay nakaya pa rin nating ipagpatuloy ang ating biyahe. Ito ay dahil nakasuot ako ng kompletong gears, helmet, riding jacket, at nipad. Nakatulong din na hindi talaga mabilis ang aking takbo. Siyempre, higit sa lahat, ang nakatulong sa akin ay ang pag-iingat ng poong may kapal. Kaya mga kapitsa, pray before you ride. Alright, mga kapitsa, welcome to Taal Circumferential Road! Napakaganda ng tanawin dito sa Taal Lake Circumferential Road Leg sa Barangay San Sebastian, Balete, Batangas. Ito ay bahagi ng inisyatibang Batangas Tourism Belt Plan na naglalayong kumpletuhin ang kalsada sa paligid ng lawa ng Taal. Ayon sa mga ulat ay napakaganda raw ng sunset sa lugar na ito, kaya't huwag na huwag kakaligtaang dumaan dito sa lakeside kapag kayo ay nagawi sa Balete, Batangas. And on that note,
Gusto nating i-shoutout ang ating mga walang sawang commenters at mga bagong subscribers. Marami pong salamat sa inyong suporta and God bless you more! Alright mga kapitsa, inabot na tayo ng ugat pero push lang tayo towards Diliw, Laguna! Wow! Guys, grabe, ang tulay. Butas. We have arrived at the Hanging Bridge. Ang Hanging Bridge ay tumatawid sa Santa Cruz River sa Laguna. Ayon sa datos ng Laguna Lake Development Authority, sa Santa Cruz River nanggagaling ang 15% ng tubig ng Laguna de Bay. Pinagdurugtong ng Kalumpang Hanging Bridge ang mga barangay ng Kalumpang at barangay Malabo Kalantukan parehas na nasa Liliw, Laguna. Paboritong dayuhin ng mga bikers sa area ang lugar dahil sa angkin nitong natural na kagandahan. Alright mga kapitsa, nandito tayo sa Kalumpang, sa Barangay Kalumpang at yung irrigation nila. Oh. Ang lakas ng daling ng tubig ko sa irrigation dito. Kasi nga bagong ulan lang. Sabi sa atin na banda raw doon ay doon sa dako pa roon ay mayroong dam na kung saan ay pupwedeng maligo. So let's check it out. Grabe, rough road talaga. Sorry guys, sorry mga kapitsa, ang likot ng camera natin. It's because yung road ay sobrang rough din. Ano ba to? Mga kapitsa, welcome to Santa Cruz RIS Diversion Dam! Mga kapitsa, andito na tayo sa irrigation dam dito sa Barangay Kalumpang sa Liliw, Laguna. At mga kapitsa, alam ninyo, napakaganda nitong lugar na ito. Pwede kayo ditong mag-swimming. You know, the best part is merong mga cottages. And these cottages are for free. Free siya ngayon, mga kapitsa. Kapag ka Sabado de Gloria daw, sabi ng ating mga kasamang bata rito, sila, ito ay mayroong bayad, 300. Pero right now, you can go here and avail of this cottages and nobody will charge you. Walang magsisingil sa inyo. So punta na kayo dito
sa may irrigation dam dito sa Kalumpang. Marami talaga magigandang lugar dito sa Pilipinas. And if you're from Metro Manila, you don't have to go very far. One example is Liliu Laguna. If you want waters, marami sila niyan. If you want mountains, marami din sila niyan. If you want fresh air, they definitely have plenty of it. Partida pa yan of the beaten path ang ating destination ngayon. At kung problema mo naman ang budget, aba, kita nyo naman, libre-libre ang ilog sa lugar na ito. Libre na ang ilog, may libre ka pang cottage. So ano pang inaantay ninyo? Grab your bike and head out to Liliu Laguna. I definitely recommend this place. So mga kapitsa, it's time for us to say goodbye to this beautiful place. Live here from Kalumpang, Liliu Laguna, this is your boy Pai saying ride safe, stay safe, and God bless you more!